Noong January 31, 1943, inatake ng puwersa ng US ang puwersa ni Field Marshal Erwin Rommel sa Faid Pass sa bansang Tunisia para wasakin na ng tuluyan ang Afrika Corps ng Nazi Germany sa North Africa. Sa paniniwala ng mga Amerikano ay madali na lang nilang matatalo ang mga Germans dahil sa kanilang tingin ay mas superior ang kanilang mga kagamitang pandigma. Ang hindi kinonsidera ng mga Amerikano ay haharapin nila sa open battle ang pinaka-experience at pinakamagaling na general ng Nazi Germany, ang Desert Fox. Ito ang kwento ng labanan sa Tunisia, ang bakbakan sa pagitan ng puwersa ng Amerika laban sa Afrika Corps, kung saan ilang beses natikman ng US ang lupit ng labanan sa disyerto ng Tunisia. Ang labanan ng dalawang higanting puwersa sa pagitan ng US at ng Afrika Corps ni Erwin Rommel ng Nazi Germany na nagresulta sa tuluyang pagkatalo ni Rommel sa digmaan at pagbagsak ng North Africa sa Allied Forces. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong November ng 1942, tinalo ng British Forces ang Afrika Corps ni Rommel sa Battle of El Alamein na nagresulta sa tuluyang pag-atras ng puwersa ni Rommel palabas sa Egypt. Ang natitirang puwersa ng Afrika Corps ay tuloy-tuloy na umatras sa disyerto ng Libya, kung saan patuloy rin itong hinahabol ng puwersa ng Britanya papunta sa Tunisia. Samantala, ang kaalyado ng Britanya, ang Estados Unidos, ay napasok na rin ang Tunisia mula sa bahaging west ng bansa, kung saan pinaplano ng allies na i-corner ang buong puwersa ni Rommel sa lugar para tuluyan na itong pasukuin para bumagsak na sa kontrol ng allies ang buong North Africa para mapaghandaan ang kanilang pagdaong sa isla ng Sicily sa Italy. Pero ang puwersang ito ng US na nasa North Africa ay walang experience sa labanan, partikular ang kanilang bagong armored division na siyang haharap sa napaka-eksperensyadong puwersa ni Rommel. Kahit ganun pa man ay meron namang napakaraming tangking pandigma ang US, ang kanilang Sherman tanks na merong bilis na 40 km/h at ang 75mm short-barreled cannon nito. Sa labanan sa El Alamein ay pinakita na ng mga Sherman tanks ang kapasidad ng mga tangking ito ng US. Kaya nung pumasok ang Allies sa Tunisia ay meron itong dalang 400 Sherman tanks, 100 anti-tank guns at 70,000 na sundalo. Samantala, ang puwersa naman ni Rommel ay kukonti na lang ang kanyang mga tangke at kagamitang pandigma, pero nabuhayan ng loob ang mga Germans nang dumating sa Tunisia ang 5th Panzer Division, dala ang kanilang napakalakas na anti-tank guns at mga long-barreled Panzer tanks, ang pinakamalakas na tangke sa mundo sa mga panahong yon. Kaya mas superior pa rin ang puwersa ng Germany sa lugar. Higit sa lahat ay pinamumunuan ito ng Desert Fox, ang pinakamagaling na general ng Nazi Germany. Sa buwan ng January 1943, meron ng mahigit sa 300 Panzer, 100,000 na sundalo at daan-daang anti-tank guns ang puwersa ni Rommel sa North Africa para depensahan ang kanilang posisyon sa rehiyon, para mapigilan ng allies na makontrol ang buong North Africa, at higit sa lahat ay para hindi ito makadaong sa isla ng Sicily at hindi makapag-advance sa Southern Europe. Kaya napaka-importanteng mapigilan ito ni Rommel para hindi mapalibutan ng kanilang kabuuang puwersa sa Europa. Kaya ipinuwesto kaagad ni Rommel ang kanyang puwersa sa bahaging west ng Tunisia sa Faid Pass para doon hihintayin at haharapin ang paparating na puwersa ng US. Noong January 31, 1943, narating ng mga Amerikano ang Faid Pass, kung saan nakita nila ang puwersa ni Rommel sa lugar at inutos naman kaagad ng kanilang commander na umatake kaagad sa puwersa ng mga Germans.
kaya tuloy-tuloy lang sa pag-advance ng puwersa ng US sa lugar, pero lingid sa kaalaman ng mga Amerikano ay nakatago pala sa mga cactus na halaman ang mga anti-tank guns ng mga Germans. Sa panahong iyon, ang mga anti-tank guns na iyon ng Germany ay ang pinakamakapangyarihang armas laban sa mga tangke. Ang German 88 artillery guns or anti-tank guns ay merong 4.9 meter long barrel at kayang-kaya nitong patamaan at wasakin ang mga Sherman tanks ng US kahit 2 kilometro pa ang layo. Ang mga anti-tank guns na ito ay subok na sa mga bakbakan. Sa labanan sa El Alamein ay ilang mga tangke ng Britanya ang winasak ng mga armas na ito ng Germany. Habang patuloy sa pag-advance ng puwersa ng US sa Fayette Pass ay biglang nag-open fire ang mga anti-tank guns ni Rommel sa papa-advance ng mga Sherman tanks ng US na nakatago sa mga cactus sa disyerto sa lugar. Isa-isang winasak ng mga Germans sa mga Sherman tanks pero nagpatuloy pa rin sa pag-advance ng US dahil sa utos ng kanilang commander. Kaya patuloy rin sa pagpapaputok ng mga Germans sa lugar hanggang sa napakaraming Sherman tanks na ang nawawasak sa bakbakan. At na-realize ng mga Amerikano na wala ng pag-asa ang kanilang sitwasyon kaya umatras na ang kanilang kabuuang puwersa at lumayo sa lugar. Sa labanang ito sa Fayette Pass ay natikman ng mga Amerikano ang bangis ni Rommel at ng kaniyang 88 guns. Kahit ganun pa man na hindi pa rin natuto ang mga Amerikano sa kanilang pagkatalo sa Fayette Pass dahil 2 linggo ang makalipas bumalik ulit ang puwersa ng US sa lugar at inataking muli ang puwersa ni Rommel kahit alam nilang wala silang kalaban-laban sa mas superior firepower ng mga Germans. Dahil sa kanilang paniniwala ay kayang-kaya nilang talunin ang puwersa ni Rommel kung sabay-sabay na atake ang napakarami nilang Sherman tanks sa lugar. Pero ganun pa rin ang nangyari at winasak lang ng mga Germans ang napakaraming mga Sherman tanks ng US. Samantalang umatras naman palayo sa lugar ang natitirang mga tangke ng US. Habang papaatras ang 60 mga tangke ng mga Amerikano sa bahaging norte ng lugar, ay sinalubong naman ito ng mga long barrel pansiers ni Rommel at nang magkaharap ang magkabilang puwersa, isang madugong bakbakan kaagad ng mga tangke ang naganap. Napakabilis ng mga German pansiers kung saan ilang Sherman tanks kaagad ang winasak nito sa harapang bakbakan sa disyerto. Sabay ikot ng mga German pansiers sa posisyon ng mga US tanks hanggang sa mapalibutan na ng mga Germans sa mga Amerikano. Sa loob lamang ng ilang minuto ay winasak ni Rommel ang natitirang mga Sherman tanks ng US sa lugar at walang kahit isang tangke ni Rommel ang nasira. Ang stratehiyang ito ni Rommel ay gagayahin ng mga Amerikano sa Iraq noong February 26, 1991 sa Battle of 73 Easting kung saan winasak rin ng US ang kabuuang puwersa ni Saddam sa disyerto ng Iraq. Sa loob ng 2 linggo ay ilang daang mga Sherman tanks ang winasak ng mga Germans sa bakbakan kaya nagdesisyon si Rommel na aatakihin na nila ang pinakaposisyon ng mga Amerikano sa lugar para tapusin ang puwersa ng US at tuluyan na itong ma-eliminate sa labanan sa North Africa. Ang planong ito ni Rommel na may codename na Operation Stormtide ay hahatiin sa 3 Pansier Division na sabay-sabay na aatake sa Mountain Pass sa lugar papunta sa kanilang mga target, ang bayan ng Kasserine, kung saan nandun nakapwesto ang kabuuang puwersa ng US na nasa Tunisia. Kaya noong February 19, 1943, alas 7 ng umaga, nagulat ang mga Amerikano sa ingay at dust clouds sa Mountain Pass, sinyales na paparating na ang Desert Fox sa kanilang posisyon. Nasa harapan mismo si Rommel sakay ng isang German Pansier at pinamumuluan ng pag-atake. Napakabilis ng pagtakbo ng mga Pansiers kung saan namangha at nagulat ang mga Amerikano sa tuloy-tuloy na pag-advance ng mga Germans na walang takot. Mas lalo pang nagulat
nagulat ang mga kano nang mag-break formation ng mga Germans at kumalat ang mga tangke nito at napakalawak ng sinakop na area sa kanilang napakabilis na pag-advance na ayon sa isang Amerikanong sundalo na para daw pinagpraktisan ng ilang beses dahil sa perpektong-perpekto nitong posisyon habang tumatakbo ng napakabilis sa mga pansiers sa lugar. Pagdating ng 2 kilometro ang layo ng magkabilang puwersa ay nagsimula kaagad na magpaputok ang mga pansier tanks sa mga tangke ng US. Kaya isa-isang winasak ng mga Germans sa mga Sherman tanks sa bakbakan. Samantala ang puwersa ng US na nasa mountain pass sa bahaging mataas na area na merong M3 half-track anti-tank guns ay nagsimula naman kaagad na magpaputok matapos makita nilang inisa-isa ng mga Germans ang kanilang mga tangke sa bakbakan. Pero hindi tinatablan ng mga anti-tank guns ng US ang mga German pansiers ni Rommel, kaya tuloy-tuloy sa pag-atake ang puwersa ni Rommel sa lugar. Nagsimula namang umakyat sa bundok ang mga pansiers kung saan andon nakapwesto ang M3 half-track anti-tank guns ng US at pati ito ay walang takas sa mga pansiers ni Rommel. Umatras naman kaagad ito sa labanan habang ang ibang mga Amerikano ay tumalon na sa kanilang mga truck at nagsisitakbuhan dahil sa wala ng pag-asa pa ang kanilang sitwasyon. Nagpatuloy ang labanan sa loob ng 3 araw at mahigit 100 kilometers ang inatras ng mga Amerikano sa lugar kung saan patuloy naman itong hinahabol ni Rommel. Mahigit 6,000 sundalo ng US ang namatay sa labanan at mahigit sa 200 armored vehicles ng US ang winasak ni Rommel sa labanan. Kahit na sunod-sunod ang pagkapanalo ni Rommel laban sa mga Amerikano, napakadelikado pa rin ang kanyang sitwasyon dahil napapalibutan pa rin siya ng mga allies. Sa bahaging west ay mga natitirang puwersa ng US na umatras sa Kasserine, habang sa east naman ay ang puwersa ng Britanya, ang 8th Army ni General Montgomery. Sa paniniwala ni Rommel ay nakatikim na ng napakalupit na pagkatalo ang mga Amerikano sa kanya, ay hindi na ito ataking muli sa kanyang puwersa. Kaya nagdesisyon si Rommel na haraping muli ang 8th Army ng Britanya sa bahaging west ng rehiyon. At noong March 6, isang sorpresang pag-atake na naman ang ginawa ni Rommel sa bayan ng Medinine kung saan andon nakapwesto ang puwersa ng Britanya para maitulak nila ito papunta sa baybayin para tuluyan ng sumuko ang puwersa ng Britanya sa lugar. Pero ang hindi alam ni Rommel na nalaman na ng British intelligence ang kanyang planong sorpresang pang-aatake sa bayan ng Medinine sa pamamagitan ng Ultra Code Breaker kung saan ipinuwesto kaagad ng mga Brito ng kanilang heavy artillery guns para salubungin ang puwersa ni Rommel. Nang magkaharap ang magkabilang puwersa, nag-open fire kaagad ang mga artillery ng Britanya sa puwersa ni Rommel na dahilan sa pagkakahinto ng pagtakbo ng kanyang mga pansiers. At dahil sa dust cloud na nilikha ng sobrang bilis na pagtakbo ng mga German pansiers, hindi na makita ng mga Germans ng kanilang mga kalaban kung saan winasak ng Britanya ang buong puwersa ni Rommel sa lugar. 3 araw makalipas umalis si Rommel sa Tunisia matapos itong ipatawag at ipinabalik ni Hitler sa Germany para daw sa isang medical treatment ayon sa kanyang Führer, kung saan tuluyan ang bumagsak ang moral ng mga Germans dahil iniwan na sila ng kanilang pinakamagaling na general. At dahil wala na si Rommel, bumalik sa Kasserine Pass ang puwersa ng US para magsimulang muli sa kanilang pag-advance at tapusin ang natitira at naiwang puwersa ni Rommel sa Tunisia. At sa panahong iyon ay may bago ng pinuno ang US, si General George Patton. At dahil wala na ang German Field Marshal na si Erwin Rommel sa Tunisia, madali na lang tinalo ng mga Amerikano ang puwersa ng Africa Corps sa lugar. Kahit mas superior ang kagamitang pandigma ng Germany sa labanan, ay wala na itong silbi dahil wala na ang kanilang general na siyang gumagawa ng mga estratehiya at nagbibigay ng mga importanteng desisyon sa mga bakbakan. Dagdag pa nito ay ang bagong general ng US na si Patton ay napaka-agresibong talunin ng natitirang mga Germans sa lugar. Kaya noong March 23, 1943, tinalo ng puwersa ng US ang puwersa ng Germany sa El Ghoutar Pass sa Tunisia.
Matapos ang labanan sa Elgutar Pass, mahigit sa 31 German Pansiers at 21 anti-tank guns na mga Germans ang nawasak ng US sa labanan. Sumuko naman kaagad ang libo-libong natitirang puwersa ng Germany kay General George Patton, kung saan tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng Allied forces ang buong rehiyon ng North Africa. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.